Okay, so today is Sunday and it's time for my monthly grocery and ako ipakita sa inyo ha sa may tabo ron banunta mo. I don't know what's going on outside kay medyo na may good news dire. 12 days straight na nga walay new case sa COVID. And at the same time, katong 100 plus nga infected na kuan na negative na. So, medyo luag na sila. Ilan nang gi-allow ang family activity, mga outdoor gatherings. And not really the gatherings, but like outdoor family activity. So, atong tan-awon ko unsay panghitabo sa gawas. Actually, this is like my my third time nga mugawas for a month now. So, darating ko the results balay. Because I'm so scared as well nga ma-infect o COVID kay ako ra isa dire kanya. Kung ma-infect ko murag lisod kayo yung magatiman. So, I'm just really taking care of myself. So, ready na ko. Wadto ta og grocery ron. It's the same monthly grocery and banunta mo. Yeah. Okay, so I'm outside now, guys. Padong na ko og grocery. The past few days day medyo diubos na ang case sa COVID dire. Og mauwaw dyan pong mag-vlog kay murag na Pinoy nga yagi sa akong likod. So going na grocery. So akong na-observe dere during the peak aning COVID-19 is that people are like really observing social distancing. Isunod ra ang mga tao, like I can say nagya po yung mga badlungon, but probably mga 2% or even less kay naaman jud yung hinumawa ng mga bad eggs. But sa akong nakita tuo man sila, and nindot ta ang weather dire because it's already winter, spring. Actually karon is 10 degrees. It's way better than the past month nga mabot jud di gid siya mo baba, di gid siya mo positive, always gid siya negative. So yeah, so kay outcome nga vlog, dugay ko ka vlog na busy kog sige duwa eksperimento sa akong computer nga bag-o. Yeah, wala na ko ka vlog. So, tanaw na ako unsay outcome ani later. So, I'm here sa bus stop. Paabot na akong bus. Kuan na po di ay since nag-start ang community quarantine diri, free na ang mga bus ride. So wala na ka interaction sa driver, ila sad siguro giprotektahan ang mga driver kay na siya kanang yellow line bitaw. Every seat there's like one seat apart nga vacant. Og sa driver side kay ilang gi-circulan og kanang yellow tape para di makasulod, di makadoon sa driver. And at the same time wala na po'y bayad. Free ang bus diri. Mingaw ron, probably pila pa ka minutes before maabot ang bus kay Sunday man. Og ilang limitahan ang mga public transports, right? So if you notice kanang mingaw ang palibot, gamay ra ang gadagan ng masakyanan. So muna diri guys.
sa akong class. Okay, so I'm at the grocery right now and it's like a ghost town. Like, don't see any people here. And they're open until 8 p.m. Ngani kan mingaw diri. Ngani ka hadlok ang mga tao sa kuan COVID. So wala jud. Gusto kayo makita tao. Jud. Like the fruits. Puro siguro na grocery. May tao dito sa entrance kamay tong tig bantay sa entrance kay ilamang kung daghan tao ilaman ang limitahan ang pilaray makasud niya karon wa jud. So grocery na ko, as you can see perting mingawa wa jud tao. So ako nang tanaw na akong lista. Tanaw na ako akong lista o magdali ra ko kay 30 minutes ra ko yata gani nga time kay napo ko'y buhaton sa balay. So see you in a bit, guys. Okay, so I'm done with my grocery and I'm just waiting for a taxi to pick me up. I already called one and it's asking for 5 to 10 minutes, so we'll just wait for 5 to 10 minutes. As I showed you earlier, kanang wajud kayo tao ron, mingaw kaayo. Even if wala na, zero ang case diri sa New Brunswick, zero na kay naman to'y 110 ka infected tapos na nag-negative naman sila niya, wala na new cases but still under kuan gyapon ang city, ang the entire province is still under state of emergency. So if you can see that flag right there, it's half mask bitaw ana, basta nakatunga lang nila, dili wala gid lagi full. So ingana sila ka kuan diri, guys. Ingana sila ka ingana lagi take seriously ang kuan, ang COVID. So hopefully kamo dia sa Pilipinas take pud niyo seriously kay lisod kayo kung ma-infect mo. Di lang ikaw ang magproblema, pati mong pamilya. So amping ligid kanunay o kanang una-una lang gyud nga makita na ko ang mga rason sa mga tao is they're saying wa sila makaon or wa sila kwarta kung di sila mo trabaho, di sila mo gawas. But una-una guys, kung ma-infect mo, di mo pwede kadaol sa imong pamilya, sa imong mga anak, sa imong mama, sa imong papa. Or kung di ba makaduol mo sa ila, ma-infect pod sila, mas vulnerable ra ba ng mga tigulang, mga idara na. So delikado guys. Sa amping lang gyud kanunay, tuo lang gyud sa mga advisory sa government o naot ma-okay ra ning tanan. So dire na siguro ako i-end ang vlog. Salamat gyud sa pagtan-aw. Again, amping kanunay o may adlas tanan. Bye. You lifted me up, you sailed me away. The world keeps on turning, the struggles never end, but take on my